Kamanjaan na. May minsan. Congratulations, happy Paris Kasal. My name is Juan Rolana, and I will be your host for this afternoon. Hi guys, good morning. Ako na po ni si Terry Burst. Sa katong mga bago pa danis ang channel, palihog kog subscribe. I-click po ang notification bell para ma-notify mo sa sunod ng mga videos. Kung ano guys, karong adlaw, September 28. Moto ko karon sa Kambaol sa The Farm. Kay to si Florome nag-host og kasal. Harapan mong pakitin dito guys, inagabot. Ni Florome nga nag-host asa sang videohan. Ang hapiton si Mayor. Kay kaming duha mo apas mi. Napalagay ko ano to, pakals. Tanang po'y pakals. Kumati na po ninja. Harap ang pakitan dito sa view. Sa The Farm, inagabot. Para makakita po mo mga mo ni Alicia The Farm. Magkita-kita rataan guys, inagabot na sa The Farm. Harap ang hapiton si Mayor. Magpatod ramis ang pagumangkon. Diyan siguro po din uli, basig mapakuha ra po mi kay sila nang nadtuon sa mga habal-habal. Excited na ko matanaw ni Florome nga mag-host sa kasal. Yung gamot guys, ara mong pakitin. Ara pa mong pakitin ni Florome kay mag-video man ko dito as sa videohan kay sugo ang pukong nanay nga mabidyohan ang Florome kay matanaw apod sila. Kay first time ni sa karon nga mag-host og kasal. Hello. Balik kan sini kan. Tara sila malapit. Asa singgitan. Yor. Nara yor. Yor. Nagpupunta ito nakailis. Ako pa di ay! Ako pa di nakailis. Maghuhat rami. Ato lang pa pagdayali. Basig makalimutan ka rin. Pamante. Adong na nilakaw. Ara kasiksikado. Sa grabe. Ara kasiksikado. Mura mas madam. Kala grabe lang ilig kasi nina yur. Polkadat yur. Lima mo na pag-gawa ka ng ka-cute. Murot sa madam. Kasi sa nagkakaroon yur. Nangitang pag na ka-cute lang yun. Ano ba? Sadali kay maliit na din mo ron. Nagsugod na ron. Pa. Ang dapat ito na may. Mura na pag VIP. Di ba magkailo? Di ano mas na mayor. Halagi ko lubaan mi. Kaya basig. Kung ano mi dagto. Ininsamig. Nang naing anong ari-ari mo nga mag-imbitar. Nagpahawaon tayo. Ha? Nagpahawaon ta? Mahuli. Agamong mga tiil, kabulingit na ah. Kabulingit, agamong tiil kay. Agagian, alam maglapo ka. Ginawa ko, ikalbaan gatod ko. Yor. Ha? Asa ba tayo naman yung masa, Yor? Mangita ang taglimaw, Yor. Limaw nga gawin, babasin na limaw. Datang hunawan. Morning guys, ag The Farm. Balik pa Yor. Bakla ta. Gibat emang ko kauhol gazid. Unsa kay si Florome lagi mo to lagi big. Mag-host si Florome nga. Karon pa mi kasuway isa ning first time ba? Host lagi mag-host. Mag-host si Florome. Host. Ubus na lagi. Sud na Miss The Farm sa nalipay mi kay Das Florome og silhouette amon kitan. Wag nawa aga man kaawang ni Mayor. Oni agbiyo nga makita sa gawa sa The Farm imong liligon na ni kamutuhan. Ning tanawon sa ko anak panoramic park. Apit na magsugol ka sa lundadag mga bridesmaid, mga gwapa ka adjo nag-ano ko na sila, nag-ready na. Tapos para Miss Daplin nag-barug-barug. Anisod na Miss Mayor nakapisto na mig una-una og lingkod. Miss Mayor. Kasi magikilig. Kaya kami dyan na kuno. First time na nakagawa sa inyong Saba. nga
Meaning sa mga Kilig-kilig. Kilig si Mayor. Nandiyan na. congratulations sa ating pagkaskasal. My name is Juan Rolana and I will be your host for this afternoon. Okay, and that nice guys. Terus mga muna na. Samtang mag-Victorian ka, mag-serve mo pagkain ang gandang mga wapa, mga sakyan, mag-wapa sa kusina. So, pupuntahan, di ba? Sana! So, hagtaw siya naging tunay. Hindi sa tungkol ng picture. Kapalibot kong patanda. Inay-inay na sa handle back ng simasan na mag-glass back. Ay, inay-inay! Okay, here's our couple po na una. Couple pa ako na. Maliwas ko sa mga pag-opera party, ha? Ganun couple, okay ba kanila ako na? May kamarungan ng nanay? Okay, okay. Okay. Pag-pray na tamaan, ganda mo. Kawan na. Wala rin natin na nas ba o makusulit na magka? Ito. Kakain pagka. Okay. Bueno. Healthwork International Corporation, HWIC. Pakpak! Ate na. Kanina wag pa kami nagkayo. Dahil ako siguro sa ako ay sumabos. Okay. At ang sunod, all in favor. Halina kung po. All in favor ni Tijja sa ilang business. Mr. Christopher Ibaho. Mrs. Luisa Pumil Ibaho. Nagkaan sa masipag-pagpag. Mga tala? Halina sa kamar. Para makailan po po. Uy, wag ka sumiyo. Sa binarawan. Sinalaman ko ako. And we have Mr. Thomas T. Taylor and Mrs. Irene T. Taylor. Beautiful and handsome. Beautiful and handsome. And we have Kapit Chana Ingatoy Jr. and Miss Maria Sikapoy. Dali mo po ba bukaan? Bukaan, tuloy ang mga ng pagkat. Iya, ini basta-basta keluar dari kaki kanina ini kasi hindi mo mo. Saya lagi kami awak silahan. And then we have Mr. Nicholas Ramos and Mrs. Lydia B. Ramos. Selamat datang na. Bagaimana Bapak? Wah, kapon. Wah, itu betul-betul. Kailangan school board to near you people. At least in this ulay. Dapat sila kan ay hindi ako. Huwag ka sa tagal sa lupa ko. Okay? Joe on, and Mrs. Sabi on, ha? Sila. Awag siguro. Pagpagan niya ko na po. Mr. Castillo Balakay and Mrs. Picaya Balakay. Maraming ko po nakita. Salamat! Ari pa susunod! Mr. Everett Edgar Basileres and Mrs. Lucia Ed Basileres. Salamat ba? Kapag ako ba nagagawa? Kapag! Kaya magkawa nagagawa Basok Inasan, Germar, Mr. Germar and Mrs. Just kami join 9. Kay Caroline, kanina ka sa lahat ng story. Saka ano mo ang lahat ng best friend na may itong pa-share. Gabi ka doon kong kaka-itak o kaka-prestigyo sa ilang kang pinahalay. Asa ka lang mga best friend. Di dyan sabi, ano po yung isang mga friend na best friend na karong ka ng tingin ko? Ano po yung hindi na pinalikuhay ang itong best friend? Nato na kasi sa ilang kang pinahalay. Alam story, alam mo kung isa ito story. Well, Fredo! Ay! Asa na to? Kaya na magkaan? Kasi Fredo, ano ba nagsasabaw na? Ano siya kapatid ko? Kaya
So, tinuro na kasi po, isa ka tao ang po ka dyan, so dito ang lahat ng pinag sa tinuod. Pero dyan kay, nagdampo naman siya sa may. Nagdampo naman siya sa may na ay hakis, kasi nagdampo makita na wala. Pag-alika pa kung kasdaw ka lang, kasi tinaman. Diyan maura to guys, gamay ra ang nabuta nga video kay daghang may mga background music basi makapiright ko. Malakasal na gawas na mas mga ngisi-ngisi na. Kay kakaanag pa to busog na. Salamat kay dasanjang sundo gajud mi. Wajud ni pakya sa among sabot sundo gajud mi niya. Nja padung na may dani uli guys na ganahan ko nagtan-aw na pus mga view na kanang nakikita ag kamutuhan sa kanang Alicia sa panoramic arang ka nice pud tanawon dari. Salamat sa jung pagtan-aw guys. Bye bye.